Saturday, makato ako tulad sa Barangay Supa, Tigbauan, Iloilo. Kag mahatag ako dito liwasang school supplies. Garo ay tulad ng tiyempo pero kabay pa nga hindi magpapangunan. Okay? Come here. Makato ka na dito. Here we go. Potholder ka mo dyan. Potholder. Ako tawag ka namin mga lugar nila. Tawhay pala. Tapos, kita mo yung mga piskis kaya padupad. Tapos, ang mga tukar sa ang kulig-lig. Yan. Baya. Hello. Kita ano digi ang lugar. It's a peaceful place. Tigar ako sa, Switzerland. May ganon. Yes, mataklado ng igyara. Tapos may mga turuban na karabaw. So peaceful to be in Uma. Oh my God. Hindi ganon. Potholder ka mo dyan. Nice. Hi, din ka mad to? Ano grade mo? Ikaw? Tota na? Daycare. Natawan taron ikaw? Pang school supplies? Gusto niya sang school supplies? Dali dyan tatlo, may bilhin ako dyan tatlo. May mga kids tigyan. I have here tatlo. May tatlo. Gid ako dyan nga nabilin. 1, 2, 3. Dito ako halin kanday. Tita Taba mo. Kilala mo si Tita Taba? Dito ka na balay niya dampe? Dito ako halin. Kita niyo ko ginano? Ikaw to ginanagkadla no? Hindi. Ah, hindi. Dali dyan. Oh, that was so amazing experience. Tapos na ko panghatag dito sa may Barangay Supa and sa Barcelona, diga sa Tigbauan. Kag thanks God na atigayon gid. Thank you gid kay nang Linlin. Thank you gid na
dito sa may Barangay Gimeno. Dito ako pala nakadito. Pero ka namin, masang chimpo. As in. Ito kapay pa nga, hindi kita ko lang. Daga-dago, okay na eh. Look at me. Jaro na nga kami. So, makada ako dito. Mamit ako sa 20 kabilog ng mga kabataan. That's it. Lantawan nyo blang view. Magi ako tulad dyan sa baybay. Look at the view. Kanami isang chimpo. Kanami isang chimpo. Kanami isang baybay. Okay. Wow, tamaan ka namin ka baybay makanay. Tawa nyo ang baybay ka Guimbal. Tamaan ka kanay.